Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluto naman tayo ng hipon. Isa itong appetizer dish na pwedeng-pwede ring pang-ulam. Ito ang tinatawag na coconut shrimp. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Bumisita rin kayo sa panlasangpinoy.com para sa kumpletong recipe. Kaya kung handa na kayo, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Simple lang itong gagawin natin. At dalawa yung proseso. Unang-una, gagawin muna natin yung sauce. Ito yung sweet chili sauce. At pangalawa naman, syempre, lulutuin na natin yung ating coconut shrimp. Pagdating sa sauce, gumagamit lang ako ng tinatawag natin ng food processor. Dito ko kasi pinaprocess o ginigiling yung garlic, pati na rin syempre yung sili. Itong sweet chili sauce ay okay na sausawan sa mga fried na food, kagaya nga ng lulutuin natin. Pwedeng-pwede rin ito sa mga lumpia, sa mga fried chicken, kaya subukan nyo to. So naglagay ako ng isang perasong sili para naman hindi masyadong maanghang. At ito yung ating Good Life na minced garlic. Diretso ko lang dito. At pagkatapos i-blitz ko na ito gamit ang ating food processor. Pwede rin kayong gumamit ng blender pero lalagyan natin ng liquid component. Meron tong kasamang tubig, so isasama natin yung tubig kapag blender yung gagamitin natin. Ipapakita ko na rin sa inyo actually, yung paggamit ng tubig. So, since food processor, pwede naman nating lagyan ng tubig. So, eto na yung tubig. Ihalo na rin natin dito. Yan, para at least pareho tayo food processor at blender. Okay na okay. So, ganyan lang. Once na madurog na lahat ng mga ingredients, okay na to. Itatabi ko lang muna ha. At umpisa na natin yung pagluto sa sauce. Nagpapainit lang ako ng maliit na saucepan. At ilalagay ko na muna dito yung suka. Yan. Ang gamit natin dito ay rice vinegar. Pagsasama na natin yung ating na-process na mga ingredients. Pabayaan lang natin itong kumulo. Takpan lang muna natin yung lutuan. Haluin lang natin. At ilagay na natin itong asukal. Kaya nga tinawag ito na sweet chili sauce. Diba? May sweet component yung asukal. Hahaluin ko lang. At maglalagay lang ako ng asin. Yan lang yung pampalasa natin. O yung ating seasoning. Actually, halos tapos na tayo. Ganyan ang kadaling lutuin itong ating sweet chili sauce. Ito naman, pinaghalo ko lang yung tubig, pati yung cornstarch. Pwede kayong gumamit ng potato starch. Ito yung magpapalapot dito sa ating sauce. So, nantay natin na kumulo uli ito. Tatakpan ko lang. Yan, so kumulo na. Haluin lang muna natin uli. At ilalagay ko na itong ating slurry. Yan, ibusan natin lahat. Total, konti lang naman ito. Pagkalagay ng slurry, haluin natin kagad para hindi mamuo. Yan yung reason dyan. Dahil habang umiinit itong slurry natin, namumuo to. Kaya kailangan natin haluin agad-agad para ma-distribute. At mapapansin niyo, after a few seconds lang, unti-unti nang lalapot itong ating sauce. So itutuloy lang natin ang pagluto sa sauce hanggang sa lumapot na to ng tuluyan base dun sa gusto nating consistency. So ito nakuha na natin yung gusto nating consistency. Yan, para sa akin gusto ko ganito kalapot. Yan yung malapot na malapot. Parang yung sauce ng lumpiang Shanghai yung dating nito dapat. Para naman magkakulay, maglalagay lang ako ng ketchup. Ito lang talaga yung purpose ng ketchup, pampakulay lang. Siyempre may lasa to, so magbibigyan ng konting lasa. Pero wag natin masyadong damihan Ayaw naman natin na pumula masyado yung sauce. Konting red lang. Yan, tingin ko okay na to. Yung hipo naman, lutuin na natin. So ngayong ready na yung sauce, etong hipo naman ang ating i-prepare. So ready na tong hipo natin, pero hihiwain ko pa to para ma-butterfly lang. So, na-devey na yung hipo na yan at tinanggal ko na yung shell. Iba-butterfly lang natin ito. And optional lang tong step na gagawin ko.
Kumbaga, papalaparin lang natin siya. Lalo na kapag yung gamit nating hipon hindi kalakihan, makakatulong to para magmukhang malaki yung hipon. So, ayan. Tutuloy lang natin yung hiwa sa gitna para ma-butterfly. At habang naba-butterfly, makikita natin, oh, may mga bituka pa sa gitna yan. So, pwede pa nating tanggalin at linisan din yung hipon. Yan. So, ito na yung pinakahuling peraso. Nakita natin i-butterfly at linisin. Medyo tedious yung process, pero sulit naman. Diba? Kasi nakakasigurado tayo na maganda yung itsura ng hipon dahil nga napapalapad natin, nagmumukhang malaki at talagang sigurado tayo na linis na to. So, para sa akin, importante talaga yung pagiging malinis sa pagkain. Kung ganun din kayo, siguro mag-devote lang tayo ng konting time para at least, diba, ma-prep mabuti yung hipon. So ngayon na butterfly ko na to at nalinis ko ng mabuti, titimplahan lang natin yan. Maglalagay lang ako ng asin. Simpleng-simple lang na panimpla yan, no? Tapos haluin lang natin mabuti. At once na mahalo na, itatabi ko muna to. Pabayaan lang natin ito kahit mga 5 minutes lang, para lang ma-absorb ng hipon yung mga seasoning na nilagay natin. Ngayon naman, gawin na natin yung butter. Hindi to yung butter na mantikilya, ito yung butter na pagsasawsawan natin dito sa hipon bago natin iprito. So, simple lang gawin ito, ha. Magka-crack lang tayo ng isang perasong itlog. Mabilisan lang to actually, guys. Ayan, once na mabit na natin yung itlog, ilalagay ko na yung gatas. Lahatin na natin. So, ang gamit ko dito ay fresh milk. Ayan, siguraduhin lang natin na mahalo mabuti yung gatas at yung itlog. Asin. Yan, kailangan din syempre malasa yung butter natin. So, naglalagay tayo ng asin. Pwede kayong maghalo ng ground black pepper kung gusto niyo. Pero para sa akin, asin, ayos na to. Maglalagay na tayo dito ng all-purpose flour o yung harina. Pagdating sa harina, pakonti-konti lang muna yung lagay natin. Para hindi to mamuo kaagad. Kasi kapag nilagay natin lahat ng to, ng isahan lang, di ba? Medyo mahirap maghalo. So habang hinahalo natin, pwede natin idagdag itong harina. So itutuloy ko lang to hanggang sa malagay na natin lahat ng harina. Yan guys, so nakikita natin na nagsusmoothen na yung mixture. Yan, maglalagay lang ako dito ng baking powder. Tandaan niyo baking powder, hindi baking soda. Nakakatulong to para umalsa. Yan, kaya paki-follow yung exact measurement dun sa lista ng ingredients kanina para hindi naman pumait itong batter natin. So yan, okay na to. Halos patapos na tayo. Okay? Dito sa ating preparasyon. Kaya tinawag na coconut shrimp itong ating lulutuin dahil meron tong sangkap na coconut. Kaya i-prepare na natin yan. So, ito na yung ating tinatawag na desiccated coconut na sweetened. So, manamis-namis ito, Yan. So, ilalagay ko lang dito sa lalagyan na may takip dahil paghahaluin natin itong coconut at syempre, itong ating good life breadcrumbs. Yan. Ilagay na rin natin dito. Pagsamahin na natin sila. Oh, yan. Ayos na ayos, di ba? Ito lang. I-shake lang natin to. I-shake. Yan. Kaya ako nilagay dito para talagang makasigurado tayo na mahahalo nating mabuti. Yan. So, shake lang. Ililipat ko lang sa mas malapad na bowl. Ngayon, doon sa mga nagtatanong, paano po wala akong desiccated coconut na sweetened? Kahit nakinayod lang ng nyog, pwede niyo gamitin yan. Okay? Mas maganda lang yung desiccated coconut na sweetened kasi syempre manamis-namis. Kung gusto nyo medyo matamis, maglagay kayo ng konting-konting asukal lang doon sa kinayod na nyog. Okay lang din yan. Bago natin iprito, kailangan na nating i-coat yung hipon. At tamang-tama naman dahil ngayon ay okay na to, no? So, nalagyan na natin ng seasoning. Ibig sabihin may lasa na yan. So, ito. Kuha lang ako ng isang perasong hipon. Dredge muna natin sa harina. Gamit tayo ng tool para hindi masyadong dumumi yung kamay natin. So, pagkalagay sa harina, shake lang natin, As in, shake. Sasawsaw lang natin dito sa ating batter mixture.
Yan. Yung buntot, wag na natin isawsaw sa butter. Ha? Tapos, ang importante dito guys, papatuluin natin mabuti. Okay? Kung pwedeng i-shake natin para naman hindi masyadong marami yung butter. At once na okay na, yan, idiretso na natin dito sa ating breadcrumbs and desiccated na sweetened coconut mixture. Yan lang yung gagawin natin. At siguraduhin natin na coat na to mabuti. Ha? Kaya nakikita ninyo, pinipress ko para dumikit itong ating coating. Yan. So, okay na yan. Shake natin uli. Yan. Sigurado tayo na nakadikit na. Iayos lang natin dito sa isang malinis na plato. So, gawin natin uli yung same step ha. Hanggang sa lahat nitong mga hipon ay nalagyan na natin ng coating. Actually, pwede natin pagsama-samahin yan dito para mabilis. Pinakita ko lang kanina sa inyo yung dahan-dahan na process para at least nasusundan. So, once na nasama natin, kunyari batch of 3, yan. So, nilalagyan ko ng harina tong hipon bago ko ilagay sa batter para dumikit yung batter dito. Otherwise, tutulo lang yan. Baka hindi masyadong kumapit. So, ayaw nating mangyari yon. Gusto nating kapit na kapit. Habang inaantay natin na tumulo to, lagyan na natin ng coating yung mga nandito na hipon. Yan, saktong-sakto. Pagkatanggal natin ng mga hipon na na-coat na, pwede natin ilagay itong isa na pinapatulo ko. So, yan. Importante dito na prep na natin yung mga hipon, as in lahat ng hipon ha, bago natin iprito. Para na sa ganun, hindi na tayo pabalik-balik. Magkaprito na lang tayo. So, gagawin ko lang yung same procedure ha, hanggang sa maubos natin lahat ng mga hipon. At pagkatapos niyan, iprito na natin to. Yan, at after nating malagyan ng coating lahat ng ating hipon, pwede na natin itong iprito. Yan, okay na to. So once na ready na itong mga hipon natin, syempre, di ba, ipiprito na. Ready na tayo na magprito ha. Ito na yung mga hipon at ito yung paglalagyan natin. Naglagay ako ng paper towel sa ibabaw ng isang malinis sa plato para ma-absorb yung excess na mantika. Napainit ko na itong mantika. Tamang dami lang yung piprituhin natin per batch. Huwag nating sobrang siksikin. Baka naman kasi bumaba bigla yung temperature. Makaka-apekto yan dun sa magiging outcome ng ating piniprito. Baka hindi masyadong maging malutong. Yan lang muna. Piniprito ko lang to hanggang sa mag-golden brown yung ilalim na part. At pagkatapos yan, babalik ta rin lang natin para yung kabilang part naman yung maluto. Yan, check lang natin So, yan. Balik ta rin natin kaagad para hindi naman masunog. Kita natin na nagbabrown na, no? So, prone yan na mangitim ng ganyan dahil nga sweetened yung ating desiccated coconut. May asukal di ba? Kaya importante na chine-check natin. So, hindi lang to isang luto sa isang side tapos babalik ta rin, okay na, no? Kumbaga, kino-control din natin yan para maluto mabuti ito at lumutong and at the same time, hindi naman nasusunog yung outer part. So, yan, nakailang bali-baliktad din tayo dyan. Silipin ko muna tong una, ha? I think okay na to. So, pwede natin ilagay dito sa ating plato. Etong pangalawa, actually okay lang din. So, ganyan yung gusto nating maging kulay. Golden brown, tapos yung texture, malutong na siya. Or crispy na. At piniprito ko lang to sa medium temperature. Pwede tayong maglagay pa ng additional na shrimp. Pero ganun din, no? Ililimit lang natin yung laman ng ating lutuan. Yep, okay na to. O, nakita naman ninyo, di ba? Brown na, golden brown. So guys, ito na yung ating coconut shrimp at ang sweet chili sauce. Siyempre gamit natin dyan ng Good Life minced garlic at ang Good Life breadcrumbs. Ngayon, tikman na natin. O, nakita nyo yung hipon, di ba? Golden brown. Crispy. Crispy nga ba? Siyempre, isawsaw muna natin sa sweet chili sauce at tikman na natin.
Grabe. Kung hindi pa crispy tawag nyo doon, ewan ko na lang. Pero ang mahalaga din yung lasa eh. Masarap siya. Mapaparami na naman ang kain ko nito. Diba? Nakita nyo kung gaano lang natin ito kadali ginawa. Sa lutong at sa sarap. Feeling ko mapagmumukbang ako pero hindi naman. Kaya guys, sana subukan nyo tong ating recipe para makagawa din kayo ng ganito kasarap na coconut shrimp with sweet chili sauce. Kung meron kayong mga tanong, mga feedback at recipe request, punta lang kayo sa comment section at mag-comment lang kayo. Sana'y nagustuhan nyo itong ating featured recipe at magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video. Hanggang sa muli!